Ah, ah, may bago akong alaga ngayon mga kasinag. Bagong agila. Ayan. Binigay sa akin to. Agila daw ito. Agila. Ayan. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang hapon. May bago akong alaga ngayon mga kasinag. Bagong agila. Ayan. Nakikita nyo ba? Oh. Binigay sa akin to. Agila daw ito. Agila. Ang tawag sa inyo nito mga kasinag. May nagbigay sa akin ito mga kasinag. Alam nyo ba kung anong klaseng ibon to? Ha? Mga kasinag, alam nyo ba ito? Yan o. Maganda ako. Kilatisin nyo mga kasinag kung anong klaseng ibon to. Ayan o. Ayan. Ayan o. Tikling ito mga kasinag, tikling. Bigay sa akin ni Minoy, nahuli daw sa lambat. Yung lambat na ihinarang doon sa palayan, yung pambugaw ng maya. Nahuli daw ito, nadaanan ngayon. Ay binigay sa akin. Ano kaya? Kaya na kayang kainin ito ni Pagaspas? Oo. Tingnan natin mga kasinag kung kayang kainin ito ni Pagaspas. Ano kaya? Ilagay ko kaya dito sa loob. Pagaspas! Hello! Ito! Alam mo ito? Ito, tikling. Ito, tikling. Ito! Si Bagwis nun mga kasinag, yung bago-bago ko pa lang siyang alaga. Ang ipinapakain ko nung kay Bagwis, mga tikling. Hinuhulihan ko siya ng mga buhay na tikling. Yun ang ipinapakain ko kay kay Bagwis. Pinagbawalan ako ng DNR kaya itinigil ko na yon. Pagong, pinapakain ko rin ng pagong yon si Bagwis. Itinigil ko na rin. Ngayon mga kasinag, itong tikling na ito, alpasan man natin. Hindi ko man ito ipapakain kay Pagaspas. Nakakaawa naman, alpasan na lang natin. May buhay din naman to. Yan si Pagaspas, may pagkain yan doon sa loob ng bahay. Hawakan mo nga muna anak. Yan. Titestingin ko lang kung magiging agresibo si Pagaspas. Hello! Ito, ibon! Ang cute naman ni Pagaspas, parang si Bagwis. Pabali-bali din ang leg. Ha? Hello, Pagaspas! Tingnan mo ito, ito. Pabalik-balik din yung kanyang leg, parang si Bagwis din pala to. Ito? Ito ano? Ha? Kita mo to? Masama ang tingin ni Pagaspas mga kasinag. Talagang galit siya, kakaibang tingin may tricks ka rin na kagaya ni Bagwis ay daw yan? Pagaspas? Ang cute no, naubali niya yung liig niya para si Bagwis. Gutom ka na? Mamaya pakainin kita ha. Nakakatawa daw si Pagaspas mga kasinag. Pambira na Pagaspas ta. Gusto mo nito? Ito? Hindi ko mapakain sa iyo ito. Hindi ko man ipapakain itong mga kasinag. Asar natin. In-update ko na kayo kay Pagaspas mga kasinag. Itong ibon na ito, alpasan na lang natin dyan sa palayan. Alpasan natin, natawa man.
Dito natin alpasan, no. Diyan sa palayan yan. Para makakain siya. Sigurado ang bilis nito. Ayan pala yung alaga akong kambing, oh. Ayan, oh. Dito ko itinali sa may tabi ng palayan. Ang kambing pala mga kasinag, hindi man kumakain ng palay. Ito na yung tikling. Alpasan natin. Saan natin alpasan? Dito. Papunta yan dyan mga kasinag sa palayan. Dyan yan tatakbo. Ayan o. Oh, yun na! Ang bilis! Uwasa na! Wala na! Ang bilis nung mga kasinag, nung tikling. Nakakawa naman kasi mga kasinag kung papakain natin kay Pagaspas. Kambing! Ilipat natin. Ano? Ha? Ilipat ko lang talian mga kasinag. Hayaan ko na muna dyan mga kasinag yung dalawang kambing. Hindi naman kumakain ng palayan, para masabsab nila yung malagunda mo dito. Tapos yung bingala natin andito. Ay, saan kayo pupunta? Kala ko mga kasinag hindi naalis ang bahay. Ayan na, oh. Saan kayo pupunta? Ay, layasin na kayo. Uwi down. Hayo. Pasalubong agad ang aso, ah. Ay, uwi doon, uwi. Uwi. Layong uwi. Agad, uwi. Uwi. Layo. Uwi. Saan naman kayo pupunta? Layas na kayo, ah. Naka doon, uwi. Layo na nararating nyo. Kung hindi ko pa narinig ang huli nyo. Hello. Uwi doon, uwi. Ayan na mga kasinag, nakauwi na. Mga layasin na. Hayaan nyo at para makakain lang. Para mabusog yan, Magawa tambulan na. Uy! Para ka subscriber to. Sige daw. Para saan? Para ka subscriber. Sige daw. Shoot ka no! Ay, wala. Mahina. Hala ka. Ayan na yung kambing, oh. Ayan na, hala kayo. Kunta kami. Magay kami. Mabuhat ni Sako. Maya. Pag nasuag ka dyan, hayaan nyo lang. Makipaglaro sa bula. Magbula ka dyan. Magbula ka. Makipaglaro sa bula. Sige, kalabang nga. Makipaglaro lang yan. Yan, okay, yan, Makipaglaro lang yan. Tawang bula. Busog yan, kaya nasa mo dyan makipaglaro. Kuanan mo. Hala ka. Hala. Kambing! Ay! No, para sa... Sige! Layro! Para sa... Nakakatawa naman lagi paglaro tong kambing na ito. Hala kayo.
Hala, nag-ihi na baga, nag-ihi baga. Hala ka. Huwag kong hawakan ng itlog at suwagin ka talaga dyan. Hala ka. Pinaliputan. Bakit zuwagon ako? Hindi sa papay. Oh. Sige nga. Nanay na. Oh, paglaro talaga sa'yo, oh. Wala kang lawan sa'yo suwagan. Hala ka. Radyo. Dara. Oh. Uy, masublik ang bula. Masublik ang bula. Kami na doon. Nakakatawa naman itong kambing na ito mga kasinag. Kami na po Oh, ito naman, oh, Gino, Gino. Si Gino, si Gino. Gino, ay. Saan ka galing, Gino? Malalabot. Ay, Gino. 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 Chuy, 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 chuy. Oh. Chuy, Gino. Gino. Chuy, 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 chuy. Gino. Ala. Ha? Gino, Chuy. Gino. Rajan, bula. Ayan na si Magayin mga kasinag, pasabsabin muna natin dyan. Distansya tayo at maputek, grabe. Tapos ito naman yung mga tanim kong kamuti mga kasinag, oh. Oh, nabubuhay pa lang. Tapos yung kamuting kahoy natin, ayun. Yan, oh, yung pataas na yan. Puro damo na nga ni, oh. Hindi ko na nalilinisan. Libas at busy tayo mga kasinag. Ilang araw na tayong nagtrabaho doon sa simbahan. Nagpahinga lang tayo kahapon. Tapos ngayon, hindi ko pa nga natapos i-double coating yung ano, doon sa may kabilang gilid. Update ko lang kayo mga kasinag sa masusunod na araw. O pakapista na. Update ko kayo para sa pagkisame naman nun. Update ko kayo mga kasinag. Sa ngayon, busy pa talaga kayo mga kasinag. Kasi kaso muna kami dito sa bahay. Ilang araw na lang kasi magpipista na. Nag-umpisa lang kahapon mga kasinag ang libot. Ayan si Magayon, no. Yung tanim kong kamuting kahoy, oh. Mataas naman. Ayun na si Magayon mga kasinag, oh. Binabanatan yung tanim kong kumpay. Itinanim ko yung kumpay na yan para sa kanya. Oh, ngayon binabanatan na niya. Hayaan ko na. Tirahin na niya yan. Kasi ililipat ko na rin naman yan mga kasinag. Ikakalat ko na rin yan para mas dumami pa. Mas lumago pa. Ililipat ko rin ang taniman yan. Binabarabantayan ko muna nang mabusog mga kasinag. Pag busog na, saka ko siya hahanapan ng ano, mapagtatalian.